Hello guys! Good afternoon in Philippines. So ito, pritong manok ang aking ulam. Mag-isa lang akong kakain nito, wala kasi akong ulam. So itong manok na to ay paninda ko talaga to. Yan, paninda ko siya. Yung manok na yun, niluto ko siya dito, ito. Yan, niluto ko siya dyan. So, ito na yung kinalabasan niya. Yan, crispy. Crispy chicken. Crispy talaga siya, super. Luto siya hanggang loob. Tapos, ang bango niya. Amoy tanglad kasi nilagyan ko siya ng tanglad. Habang pinapakuluan ko siya, bawang, asin, paminta. Yan ang ilalagay. So, ito yung kinalabasan niya ngayon. Crispy chicken. Ginawa ko lang to para meron akong bagong pang intro. Yan. Super crispy, oh. Crispy talaga siya. Hindi siya sunog, ha. Golden brown na yung kulay niya. So, yan. Masarap na sausawan. Mamaya, bago ako kumain, ano ko yung, yan, yung lemon na yan. Tsaka kalamansi. Pero hindi siya nakakaumay. Kainin, di ba? So, yan. Homemade crispy chicken, whole chicken for my lunch together with rice. Yan. Hindi nyo na kailangan bumili ng yung sa labas, sa tinda. Bili na lang kayo ng one whole chicken, yung less than 1 kilo. Diba? Less than 1 kilo lang yan siya. Ayan, try natin anuhin. Luto siya, guys. Crispy talaga siya. Let's eat. Sarap. Tapos, tigaan mo ng kalamansi. Lemon. Para hindi ka maumay kasi sa dami nito. Sarap niya.